itong si Senator Jaime Marcos, uh, in-interview ito ng News 5, dismayado siya dito sa nangyari na naman sa Kongreso. Alam nyo kasi itong Kongreso, medyo ang tigas talaga ng ulo. No? ba diba, nung nakaraang araw, ipinatawag itong si Martin Romualdez, ang House Speaker ng Kongreso, at itong si Migs Zubiri, itong Senate President ng Senado, di ba? Ipinatawag sila ni Presidente Bongbong Marcos para itigil na yung People's Initiative na yan na kumakalat, di ba? Pinatigil na. Ayaw na ni Presidente Bongbong Marcos ng ganyan. Yung nakakahiya kasi, eh, namimigay ng pera at uh, tuloy nalilink dyan sa ayuda, yung pinagbibigay ng mga taong bayan, to People's Initiative, na hindi naman skono. ha? People's Initiative, yung ganyan, yung mga galawan ng ganyan ba? At ito ay nabubuking, di ba? Ngayon, kahit nabuking na sila, kahit ipinatawag na itong Senate President at itong uh, House Speaker, ang kapal pa rin ng mukha. Dahil meron pa ring report na nakarating kay Senator Amy Marcos na patuloy pa rin yung pagpipirma nitong People's Initiative kasama itong namimigay sila ng pera para lang pumirma dito. Di ba? Nakakainis talaga. So yan ang ating i-react ngayon itong balita na ito. Gay okay? pero bago ang lahat bago natin ito itatalakay help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share sa Facebook at YouTube sa so Donmar TV 1 2 3 go. Thank you very much. And also guys, i-subscribe, i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga maiinit na balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay tayong i-follow at i-subscribe ang Donmar TV sa Facebook at YouTube. Ready? 1, 2, 3, go! Thank you very much. So, panuuri natin itong video. Itong si Senator Amy Marcos. Mukhang stress na si Senator Amy Marcos dito sa kagagawa ng Kongreso. Ito. Pakinggan natin si Senator Amy Marcos. Okay, let's play the video. Tuloy-tuloy pa rin daw ang pagpapapirma sa People's Initiative para sa Charter Change. Meron pa umunong alok na 20 million pesos sa bawat congressman ayon kay Senadora Amy Marcos. Nato report. Endorsed... So, siyempre, nakarating yan kay Amy Marcos. Imagine, nakarating sa kanayang balita na yung bawat congressman may 20 million pesos sa para <laughs> hindi uh, natin alam kung totoo ito o hindi. Pero bakit ito nakarating kay Amy Marcos? 20 million is very big. di ba? Kung ito ay i, ilaan itong budget na 20 million na ito sa ating food security, tapos ang ating problema. Pero ito yung inuna nila. Itong Char Chacha -cha People's Initiative na ito, grabe. Nasa Comelec ang mga pirma mula sa People's Initiative para sa Charter Change mulayan sa apat naang bayan at lungsod sa buong bansa. Merong sa Manila, Caloocan. Oh, ito yung mga lugar ha na may report na may nag circulate na nagpapa Nabotas, Antipolo, Legazpi Albay, ilang bayan sa Leyte, Samar at Northern Samar. Sa Man oh, Wala na sa Mindanao dahil una na 'yan sinita ni Pulong Duterte. Davao City, higit 30,000 pirma ang nakolekta. Daraan pa mga yan sa verification ng COMELEC. Ayon kay Sen. Amy Marcos sa programang StoryCon ng One News, nagtutuloy-tuloy pa rin ang pangalap ng pirma. Kahit kinausap na ni Pangulong Bongbong Marcos ang liderato ng Senado at Kamara na itigil na ito. It hmm. Sinabi na yun ni PBBM na itigil na itong papirma-papirma na ito dahil epal talaga eh. Isiniwalat din ng Senadora kung sino ang mga inuutusan ngayon na mangolekta ng mga lagda ang pa, titigil na yung PI nila. Eh, bakit? Nangungulekta pa rin ng mga signature hanggang ngayon. At ang bongga ha, ngayon, ang utos, lalo... So, meaning, nangungulekta. So, ibig sabihin, meron pa rin nagpapapirma dyan, di ba? So, muna ang kongresista, lalo muna lahat ng politiko, ang nagpapapirma, public works contractors. Tama huh? ba yun? <laughs> public works contractor ang nangungulikta dyan. Ayaw na nilang mangulikta kasi takot na silang mabuking eh. Oh, di ba? So, nakarating pa rin ang report na yan kay Sen. Amy Marcos. Kongreso, magpaliwanag kayo. Ano ba ang koneksyon ng mga kontratista at bakit sila ang pinakukuha ng pirma? May hinala si Sen. Amy Marcos. What's the connection? I think the promise of public works contracts. <laughs> okay. In the same manner that uh, there was an offer of 20 million for congressman. Yan. Yes. <laughs> Maging si Sen. Ronald Bato de la Rosa, naniniwalang hindi tumigil ang People's Initiative na layang sabay na bumoto sa Charter Change ang Senado at ang Kamara. Isa ang kongresista raw ang nagbigay kay de la Rosa ng impormasyon tungkol dito ang deadline nila is uh, today. Oh, pati si Senator Bato de la Rosa, may nakarating report sa kanya. So hindi lang kay Senator Aimee. At alam kong meron pang mga senador dyan na alam itong kalakaran na ito. No? May umiikot pa rin. Ayaw siguro, hindi ayaw lang, tak matakot lang silang sabihin ito. Di ba? Pero ito lang yung mga Congress, ay mga senador na ano, uh, nag-voice out ngayon na hindi sila natatakot. <laughs> ano ba yan? Paki-explain naman ito, Congress, mga congressman dyan. Na uh, mag magkalap, mag yung uh, required uh, number of signature, which is uh, ang taas na requirement nila kanila, 20% daw. Alinsunod sa batas, 3% lamang ang kailangang boto sa kada distrito para sa People's Initiative. Sa isang event sa Manila, natanong si dating Chief Justice Artemio Panganiban sa pananaw niya sa People's Initiative at Charter Change. Anya, para lang sa mga simple or minor amendments ang People's Initiative. Kailangan yung maintindihan ng mga tao ang ating uh, panukala. Kung hindi maintindihan ng mga tao, mahirap silang bumoto. Hindi sila they cannot vote intelligently. Hindi siya ma makakaboto na ito pala yung makaka epekto sa kanilang pamumuhay. Correct. Hindi lang sa ngayon kung hindi sa kinabukasan. Hindi rin daw uubra na idaan sa People's Initiative ang pagbabago ng gobyerno mula presidential so, ito ha. Ang ibig sabihin ng sinabi ng mama na yon eh, yung pagpapapirma na yan, no? Most if not all, ang taong bayan, pirma lang yan na kay pirma. Dati ko na yung sinabi sa ating vlogs na pareha kami ha. Pareha kami ng pananaw dyan sa sinabi ng mama na dapat itong taong bayan malaman nila kung ano ang epekto nito sa kanilang pamumuhay sa ating bansa kung pipirma ka dito. ikulang e kulang eh. Kulang yung impormasyon eh. Kulang yung kung, gust, kung ito yung gusto ng mga congressman na mangyari Nauuna kasi yung pap pagpapapirma kesa i-inform mo yung taong bayan na ganito yung uh, babaguhin sa tsa uh, di diba? Iba eh, ganun sana, mas nauna yung, pero mali pa rin eh Kung tutuusin, mali pa rin kasi, bakit nyo kasi ginamit pa yung word na people's initiative? na in fact hindi naman nanggaling sa taong bayan itong uh, ang may gusto nito ang may gusto nito ang kongreso di ba ngayon ang malaking tanong bakit ang tigas pa rin ang ulo ng itong mga kongreso na tuloy tuloy tuloy-tuloy pa rin yung pag-iikot ng mga pagpapapirma kahit sinita na kayo ng Pangulong Bongbong Marcos, ayaw pa rin ninyong tumigil. oh yan ang malaking tanong. ano oh, anong masasabi niyo dito? Bakit tuloy pa rin sila? Ha? Huh? Ito ba ay ibig sabihin na may gustong mag-prime minister? Na hindi na matatakot sa presidente? Kahit, kahit sinita na kayo ng presidente, hindi pa rin kayo takot? Ha? Huh? Tanong lang ito. Kasi parang wala na kayong uh, wala na kayong takot sa syempre hindi kayo matatakot sa Senado dahil konti lang yung members of the Senate. Kayo ang dami niyo, 300 kayo diyan sa Kongreso. Ibig bang sabihin uh, kahit nag-agree na kayo diyan sa meeting ninyo with the Senate President ayaw pa rin ninyong tuloy lang kayo sa plano ninyo. Oh, ano ba talagang plano ng kongreso. Oh. ba? Diba? Sa tingin siguro nila, susuportahan sila ng taong bayan dito. Hmm. Kasi ang ipinagmalaki ninyo, ang yung ayuda, yung pera na kumakalat, na perma, bayad. Oo. Oh. May matatanggap. Kaya, hindi maiwasan ni Senator Amy Marcos <coughs> na halos magalit na siya dito sa pangyayari na ito. Harap-harapan na. Sobrang kakapal ng mukha. Sinita na kayo ng Pangulo, tuloy pa rin kayo sa inyong transaksyon dyan. Hmm. Longreso, dapat kayong uh, yung nang, nangyari sa SMNI, yung tinanong kayo ni Ka-Eric at ni Badoy, oh, ipinatawag nyo. Ngayon, inakusa kayo ng maraming mga senador ngayon na kayo ang may kagagawan dyan sa uh, PI na ito. oh ngayon, ipatawag niyo yung mga senador. Ipatawag niyo si Senator Amy Marcos. Sige. Takot ba kayong ipatawag dahil totoo na kayo ang nagpa, ano nito? nagpakalap nito? Hmm. Una nang itinanggi ni Erwin Tulfo ha, na sinisiraan lang itong si Martin Romualdez. Yan ang sabi ni Erwin Tulfo. Hindi si Martin Romualdez ang nagpakalat dito sa PI na ito. Hindi siya may plano dyan sa People's Initiative na yan na magpapapirma at babayaran. Itinanggi yan ni Erwin Tulfo. Sige. Itinanggi yan eh. ba? Diba? Bakit hindi kayo maggumawa ng investigasyon dyan, Erwin Tulfo? Kayo mga congressman dyan. Bakit hindi kayo gumawa ng investigasyon na sino ang nagpakalat nitong People's Initiative? ayaw nyo mag, in, mag, ma, ayaw nyo mag-investigate dito kasi alam nyo yung peking Panginoon ang may gagagawa dito o, oh, tanong lang yan okay <laughs> oh, so kayo mga audience ko dito libre kayo mag-comment mag-react tungkol sa issue na ito pag-usapan natin dito sa comment section okay guys paki-like, paki-share itong video nito para malaman dito ng taong bayan. Okay? At isubscribe, ifollow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? See you in my next video. Have a great day. And God bless sa inyong lahat.